Hi guys! Welcome back to another video. And for today's video, gamit lang tayo ng cling wrap. Kung hindi nyo pa napapanood yung huling video na nagawa ko, iwan ko dyan yung link. Ayan ang ating update. Magto 2 weeks na siya. So ayan, mahaba na rin siya guys. So alisin ko lang to guys, tapos balikan ko kayo. What you feel. Shame on me thinking it was just a phase. Like ooh, got me like ooh. And if I'm recognizing your mistakes, like ooh, feeling so ooh. Now I brought my worst behavior, throwing a party in my head. Yeah. Just let it rain all over me, over me, over me, over me, over me, Okay guys, so natanggalan ko na siya ng gel polish. Next na gagawin natin is nail prep. Again, kung hindi pa kayo marunong mag nail prep, meron akong video dyan sa taas. advertising. You were not meant for me, still not surprising. Need no apologies, cause I just don't really care what you think, what you think, what you think. Shame on me thinking it was just a phase. Got me like ooh, got me like ooh. Ain't if I'm recognizing your mistake. Maglalagay lang ako ng manipis na layer ng builder gel. So, ito yung pinaka magiging base ko. Then, cure nyo lang siya ng 30 seconds. Yeah, prayers from my Savior. Just let it rain all over me, over me, over me, over me, over me. Na-file ko na siya. And manipis pa yan ha, kasi mag-encapsulate ako. Kaya gusto ko manipis lang siya para pag naglagay tayo ng design mamaya is hindi siya masyadong bulky or yung makapal masyado. So, ito ang gagamitin ko ang pinaka... Ito yung magiging kulay niya sa ilalim. Tapos, yung cling wrap natin. And then, builder gel. Pwede rin kayong gumamit ng acrylic powders or
ng polygel kung gusto nyo. Siguro ito na lang gagamitin ko. I have 3 of these. Chrome powder. Iwan ko lahat ng link sa baba, guys. Pero syempre ito, hindi ko maiwan yung link nito kasi dito lang sa grocery namin binili. And then, ito na lang gagamitin kong chrome powder. Tapos, siguro, itong blue na lang. So, ito ang gagamitin ko. And then, nakapagupit na ako ng maliit na cling wrap. Yung kakasya lang sa nails ko. Huwag masyadong malaki, guys. Kasi pag masyadong malaki, hindi nyo masyadong maano yung nails nyo. Madadrag siya ng plastic kapag sobrang laki. Ayan siya, guys. So, ipa-file ko lang to. Gagamit ako ng nail drill para mas mabilis. Kapag nag-cling wrap, normal yan, guys, na talagang aabot siya kung saan-saan. So, mas mabuti talaga kung meron kayong e-file kung gagawa kayo ng ganitong design. Push nyo lang ng ganyan para mawala yung pagkadikit niya sa skin ninyo. So, balikan ko kayo. I-nail drill ko lang to, guys. So, ayan na siya, guys. After ko siya ma-file and ma-buff. And ito nga pala yung ginamit ko. Itong bit na to is ilalim ko ginamit. Kaya yan, meron siya. Kaya maayos yung ilalim niya. And then, itong bit na to, ginamit ko siya dito sa may cuticle area ko. Tsaka dito sa may sidewall niya. And then, this bit, itong cylinder, ginamit ko siya pang pantay, pang even, para matanggal lahat ng baku-baku niya. Kasi, syempre, diba yung design natin is yung sa cling wrap. So, kung saan-saan yung design niya. So, ayan yung ginamit ko. And then, ito yung pang final, ko lang sa length, at saka sa pinaka-shape. And last, ito, pang smooth out. Para pag naglagay tayo ng top coat is hindi siya baku-baku, at saka, smooth siya hawakan. Makikita nyo yung C-curve niya dyan. Pero ayan. And sa ilalim, ayan siya. Hindi nyo makikita na mahaba yung nails ko sa ilalim.
And ayan siya pag nakatagilid. So, ayun. Iwan ko na lang lahat ng links sa baba, guys. Thank you so much for watching again and again and again. Thank you so much sa mga palaging nanonood. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe para like kang updated. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Have a nice day. Bye! For you.